sa aking tutorials. I-repair natin itong TCL na tinamaan ng kidlat tapos nawala ng power. Wala siyang power. Ayan o. Dapat meron siya ditong ano, standby indicator. Pero wala. Dahil tinamaan ng kidlat, pumutok. Namatay. Buksan natin. Ayan na mga bro. Ito yung board niya. Mapapansin nyo yung fuse. Ayan o. Putok talaga. Sunog. Kapag sa mga baguhan, kapag nakakita kayo ng putok na fuse na ganyan, huwag kayong basta-basta magpapalit lang tapos isasaksak. Dahil hindi naman pumuputok ang fuse ng basta-basta lang. Minsan dahil sa... may mga time na dahil lang sa ano, posistor kaya pumuputok siya. Pero kadalasan, may sira sa power supply. Minsan sa diode. Kaya regulator. Pagkabagong bukas, tapos sinaksak nyo, huwag nyo basta-basta itetester yung pin ng ano, ng power supply, yung first filter. Check nyo muna, baka may pondo. Pero kung shorted yan, wala, hindi yan magkakapondo. Panigurado lang itong gagawin ko. Check natin, yun, wala. Tapos test natin kung baka shorted kaya hindi nagpondo. Sa reverse wala. Ayun, diretso rin siya. Ibig sabihin shorted talaga. Kadalasan kapag nare-read yung shorted yan, hindi mismong kapasitor ang shorted. Minsan nasa regulator. Kadalasan pala regulator o kaya yung diode. Bali tatanggal ko muna yung regulator para ma-isolate natin kung yun ba talaga yung short. Ayan mga bro, bali tinanggal ko lang muna siya sa ano, sa hinang. I-tester natin. Ayun. Nawala na yung shorted. Ibig sabihin yung shorted na didetect natin kanina, yung regulator. Kapag ka naka-encounter kayong ganyan, huwag basta-basta magpalit lang ng regulator. Tapos isaksak niya, hindi ganun. I-test nyo pa yung ibang parts. Pero ito, dahil tinamaan siya ng kidlat, pati yung itong IC niya, yung driver ng regulator, papalitan ko na rin yan. Tapos iti-tester ko pa yung ibang parts. Pati yung sa feedback, saka sa secondary. Test ko rin yan lahat. Kasi pag tinamaan ng kidlat, maraming nadadamay na parts. Check natin yung B plus. Parang shorted din yata. O, shorted nga rin siya. Diretso yung ayun o. Yung iba. Normal naman yung iba. Normal pa yan. Normal na yan. Ito lang may shorted. Bali, tulad nung dati, tinuro ko. I-isolate muna natin kung saan nagmumula yung shorted ng B+. Una natin gagawin, hang muna natin yung B+ ng flyback. Pwedeng sa resistor, pwedeng sa mismong pin. Yan, bali, sa resistor na lang ako nagtanggal ng hinang. Wala na siyang continuity. Ayan o. Wala na. Tester ngayon natin yung horizontal. Yung shorted. Hindi naman siya shorted.
Ayan o. Good yung ano natin, flyback tsaka horizontal. Nasa B plus yung shorted. Stir natin ulit yung pin ng capacitor. Ayan o. Pangalawang gagawin natin eh. Yung sa chopper naman yung tatanggalin ng hinang. Ayan. Bali, tinanggal ko na yung hinang nung pin ng chopper. Linya ng ano yan, ng B plus. Stir ulit natin dito. Reverse. Oh, nawala yung shorted. Ibig sabihin, yung sira niyan eh yung diode mismo. Kasi na-isolate yung pin niya. Ayan o. Yung diode ng B plus, hindi yan ordinary rectifier diode. Ayan, tinanggal ko rin yung pagkakahinang ng ano, tig isang pin ng optocoupler. Tester din natin. Itong 1 and 2 pin ng optocoupler, parang diode yan. Pag-tester. Dito may reading. Pag ni-reverse, wala. Yan. Good yung 1 and 2. Tapos itong 3 and 4. Wala talagang reading yan. Dapat naka-X. Mas maganda kung X10K. Matetest mo doon kung may ano siya, leak. Ayun, sira na rin siya. Shorted. Shorted na rin yung opto. Marami siyang sinira kasi ano yan eh. Tinamaan ng kidlat. Ayan, bali, tinanggal ko na yung ano, yung IC driver. Yung mga diode, tinester ko yung isa, shorted pa ito. Kabilaan may reading siya. Papalitan ko muna yung mga parts na nakita kong sira. Tapos ititesting ko na kung magkakaroon na siya ng B+. Bro, bali, nailagay ko na yung mga parts na ano. Napalitan ko na yung mga sira. Pati yung diode na ito. Ayan, mahaba pa yung nailagay ko. Bali, kumuha lang din naman ako sa ano, second hand ulit. Para mas original kasi kung mga bunot lang eh. Tapos habang nilalagay ko yung ibang parts, napansin ko to, pingas no. Hati. Sinyak ko rin yung ano, yung itong tatlong to. Bali ito sira na to kasi hati na siya eh. Basag talaga eh. Ito sira din eh, tsaka yung isa. Papalitan ko rin yan. Kasi yung isa walang reading kahit sa ampin. Yung isa naman shorted. Ito yung ano, yung nasira, nawasak. Yung isa naman na to, ibang klaseng transistor to, pero wala na siyang reading sa mga pin. Kaya sira na rin siya. Itong isa, ordinary lang to, 1815, pero shorted. Ano? Sa reverse, ganun din. Shorted. Ito lang isa naman, wala siyang reading. Sa ibang pin. Ano. Bali, open naman siya. Yung isa shorted, yung isa open. Pero yung isa wasak. Kaya papalitan ko yung tatlong yan.
Ayan mga bro, pinalitan ko na yung tatlo. Ayan yung isa, oh. Basag, oh. Ayan, oh. Bali, itetest pa natin yung mga capacitor sa ano, secondary gamit yung ating ESR meter para accurate yung pag-test natin kung may sirang capacitor. Ilagay muna natin sa ano. Sa B plus 100 microfarad to. Ay, normal. Normal siya, oh. Ito 1000 normal din. Ito naman sa ano to? Sa standby. Ayun, oh, yung standby niya nagaling sa optocoupler. Itong capacitor mo ito. Hindi siya sumagad. Ibig sabihin, mahina na yan. High ESR na siya. Ayun, oh. Dry na to pagka ano, kailangan ng palitan. Pagkasira ito, sa mga TCL, ah, kapag kasira yun, gagana pa rin yung TV kaso matagal. Isang oras na kasaksak bago siya mag-on. Yan, kapag sira yung capacitor na yan. Yung pin niya, ayun, oh, sundan nyo lang, papunta siya ng optocoupler. Yung pin ng ano, capacitor na yun. Capacitor to sa standby. Tandaan nyo, ha? C849. Yan. Madalas trouble ng ganitong TCL yung ano. Yung pagka sinaksak mo, eh, parang meron siyang tik-tik sound. Tawag ng mga technician doon, tik-tik sound. Yung tuloy-tuloy na tik-tik-tik. Dito yan, oh. Sa capacitor lang yun, sa mga secondary. Check nyo lang. Kaya pwede rin shorted yung ano, horizontal. Kaya sira yung flyback. Ayan mga bro, napalitan ko na yung capacitor. Tapos, yung kwan hindi ko muna inilagay. Yun, oh. Yung resistor papunta yung ano, flyback. Kasi iti-test ko pa yung voltage niya. Check muna kung okay na siya. Meron ng secondary. Saksak ko na. Body ground tayo, tapos check natin. Ayun, meron na siya. Bali, nag-oscillate na rin siya. Ayun, oh. Normal na. Ayun, oh. 12 volts. Diba? Ayun, oh. Normal na. Meron na rin ito sa memory, 5 volts. Ayun, meron na rin. Ilalagay ko na yun, tapos i-check natin kung mag-oscillate na siya ng maayos. Bali, bunutin ko muna. Ayan, ilagay ko na yung hinang. Test natin kung mag-oscillate na siya. Magpapower na. Sasaksak ko. Power muna natin sa remote. Ayun, oh, bali meron na pala siyang standby. Ayun, oh, kitang kita niya. Yung kulay, ano. Ayun, mag-oscillate na. Ayun, oh. Meron siyang heater. Ayun, okay na. Ali, burn test na lang bago ibalik sa ano, sa nagpagawa. Marami-rami rin yung napalitan na parts. Bali, ito silang lahat, oh. Saka pala yung isang diode. Ito. Sa power supply.
Yan lahat ang napalitan na parts. Dahil lang yan sa kidlat. Ang daming nasirang ano, pyesa. Yan mga bro, okay na siya. Sana ganun din gawin nyo pag magta-troubleshoot kayo. Huwag yung basta-basta ano, isasaksak pag na pag nagpalit ng parts. Kailangan i-check nyo rin lahat para sigurado. Hindi sayang yung mga pyesa. Maraming salamat sa panonood mga bro.